Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagkapanalo ng mga sinusuportahang kandidato, birthday wish daw ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Video ng envelope distribution na may mukha ni Mayor Angeles nag-viral. City government itinangging sa Unity Team rally ito sa kabila ng BBM chant. Booster shot, kailangan para maituring na fully vaccinated. DNR at Bulacan State University nagsanib puwersa sa pagpreserba ng Biak na Bato National Park. At PH Consul General Elmer Cato inawaran ng Medalya Militar del Bronce. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Pinag-aaralan na raw ng gobyerno kung kailangang isama ang booster shot o third dose para maituring na fully vaccinated ang isang individual. Ito'y dahil pakonti na raw ng pakonti ang nais kumuha ng dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Hati naman ang reaksyon ng ating mga kabalen sa panukala. Narito ang report. Kampante na raw si Mary Ducot na isang empleyado matapos mabakunahan ng 2 dose ng COVID-19 vaccine. Sa kasalukuyang polisiya ng gobyerno, itinuturing ng fully vaccinated si Ducot. Batid niya ang panawagan ng gobyerno na magpa-booster shot pa rin ang mga nakatanggap na ng primary dose ng bakuna para sa karagdagang proteksyon. Pero si Ducot, hindi na raw ito prioridad. Kasi ako nagpapa-third dose kasi nag-aalangan din ako. Kasi yung 2 vaccine ko, medyo parang nagka-allergy ako kaya hanggang ngayon hindi pa ako nagpa-third dose. Ayon sa gobyerno, kinukonsidera na raw ang pagbibigay ng bagong kahulugan ng full vaccination kung saan isasama ang administration ng third dose o booster shot ng COVID-19 vaccine. Sinabi ito sa laging handa briefing nitong Lunes ni Interior Undersecretary for Operations Epimaco Densing III. Nag-uusapan natin ngayon na i-redefine ang tinatawag nating fully vaccinated. Kasi ngayon, pag sinasabi natin fully vaccinated, nabakunahan ka na ng primary doses. No? At tinitingnan natin yung posibilidad na i-redefine ito na pag sinabi natin fully vaccinated, dapat kasama na dito yung booster shot o dapat 3 bakuna, 3 beses ka na naturukan. So ito yung mga policy shift na ating gustong gawin. And hopefully magkaroon ito ng epekto sa ating kababayan na magpapabakuna palalo ng boosters. Isa raw sa paraan upang maipatupad ang bagong polisiya ay ang pagsaset ng expiration date sa vaccination cards. Kung hindi ka pa nakakapag-booster, after 6 months, automatic yung inyong vax card expired na. At again, base sa ating polisiya, tuloy-tuloy pa rin ang pagre-require ng vax card para makapasok po kayo sa mga area na 3Cs, no? Na mga closed areas, na may close contacts, na crowded areas. Dapat meron pa rin po kayong vax card na dinadala. Mananatili raw bukas ang mga vaccination sites upang tanggapin ang mga hindi pa nakakapagpabakuna ng primary at booster doses. Ayon kay Densing, ngayong okupado raw ang mga lokal na opisyal sa pangangampanya, nakikipag-ugnayan na raw ang Department of the Interior and Local Government sa local health authorities upang matiyak ang pagpapatuloy ng mass vaccination. Samantala, sa pagbisita ni Health Secretary Duque sa Pampanga kamakailan, muling nanawagan ng kalihim sa publiko na magpaturok ng booster shots para sa karagdagang proteksyon. Nauna nang sinabi ng DOH na mahalaga ito dahil habang tumatagal ay bumababa ang immunity ng bakuna, kaya naman kailangan ng booster shot para sa karagdagang proteksyon. Medyo ako po ay nananawagan dahil matubag. It is still quite anemic, our booster dose coverage, and I call upon all of my fellow civil servants and public servants here from the JTL and from all the other health facilities, including the local government facilities. And I call upon each one of you to please help us push for a much wider vaccination coverage in general and for our booster dose coverage in particular. Ayon kay Duque, problemado sila sa mabagal ng COVID-19 booster program ng gobyerno,
dahil sa kaunti lamang sa mga Pilipino ang may interes na makakuha ng third dose. Dagdag pa ni Duque, halos 12 million pa lamang ang naturukan ng COVID-19 booster shot sa bansa. Iba-iba naman ang naging reaksyon ng ating mga karehiyon na nakatanggap na ng 2 dose ng COVID-19 vaccine sa bagong polisiya na nais ipatupad ng gobyerno. I-record pa rin siguro. Lalo na kung magiging sagabal sa trabaho. Mapa-booster kayo? Baka, pwede. Hindi rin po pabor sa akin yung kailangan may booster, completed booster. Kasi kagaya po ngayon, busy po ako sa work tapos sa schedule ko po. Hindi po talaga wala pong lugar akong magpapabooster. Isa sinasabi ng government na na may tuturing lang ang isang taon na fully vaccinated kapag may booster na. Hindi po. Bakit po? Kasi po yung iba kahit naman po vaccinated na, nagka-COVID pa rin po eh. Siguro kailangan para po magpa-booster siguro po kasi para po sa safety ng tao. Angelica Cara, CLTV News. Inoobserbahan po ngayon ng Department of Health ang bagong variant ng Omicron coronavirus na tinawag na Omicron XE. Ayon sa kagawaran, nakikipag-ugnayan na raw sila sa World Health Organization o WHO tungkol sa reported Omicron XE na na-detect sa Bangkok, Thailand. Ongoing daw ang monitoring kung ang naturang variant ay may kakategorya din ng sub-variant ng Omicron o bagong variant na papangalanan ng WHO kung magpapakita ng significant change sa characteristics nito. Ayon sa WHO, ang XE ay pinagsamang mutant umano ng BA1 at BA2 sub-variants ng Omicron. Binabantayan din umano ng DOH ang trend nito sa tulong ng Philippine Genome Center. Kaugnay nito, nagpaalala ang DOH sa publiko na napakahalaga ng bakuna kasama ang pagsunod sa minimum public health standards para sa lahat, lalo na ang mga nakatatanda, immunocompromised at mga bata. Sa ibang balita, viral po ngayon sa social media ang video kung saan makikita ang pamimigay ng sobre na may mukha ni Tarlac City Mayor Christy Angeles at ng kanyang anak na si Katie na tumatakbong city councilor. Dinig din sa background ang pagsigaw ng mga tao ng BBM. Itinanggi naman ng city government ng eksenang ito ay nangyari pagkatapos ng unity rally sa syudad noong Sabado. Si Jana Lubang Parungaw ang nabalita. Kumakalat ngayon sa social media ang 28 segundong video na ito kung saan kuha ang bigayan ng sobre sa mga tao. Sa video makikita ang mga taong nakapulang damit. Karamihan ng mga nakapila ay babae at makikita rin sa likod ng kanilang t-shirt ang Kaisa Women Organization, isang samahan ng mga kababaihan sa Tarlac City. May bitbit din silang puting plastic na may laman. Sa dulo ng pila, may 2 babae na namimigay ng puting sobre kung saan nakadikit ang larawan ni re-electionist Tarlac City Mayor Christy Angeles at Councilor Aspirant Katie Angeles. Maririnig din sa video ang pagsigaw ng mga tao ng BBM. Samantala wala naman nagkumpirma kung ano ang nilalaman ng nasabing sobre, sinubukang kuhanan ng pahayag ng CLTV News si Tarlac City Mayor Angeles ukol sa isyong ito, ngunit ang tumugon ay si Tarlac City Information Officer Arian Zulueta. Ayon kay Zulueta, hindi sa BBM Sara Unity Rally na naganap nitong April 2 nangyari ang eksenang nakuhanan sa video. Tinanong ng CLTV News kay Zulueta kung kailan ito nangyari at anong ipinamigay, subalit hindi na ito tumugon. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Dating Pangulong GMA nagdiwang ng ika-75 kaarawan kasama ilang miyembro ng unit team at mga taga-suporta. At pagkapanalo ng mga sinusuportahang kandidato, birthday wish daw ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagkapanalo ng mga sinusuportahang kandidato, birthday wish daw ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, nagmistulang political rally ang pagdiriwang ng ika-75 kaarawan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa Lubao nitong Lunes. Present sa pagdiriwang ang ilang miyembro ng unit team na pinangunahan ni Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte. Dumalo rin ang libo-libong supporters ng grupo. May detalye si Pawan G. Santos. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Advance na naipagdiwang ang ika-75 kaarawan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa kanyang hometown dito sa Lubao, Pampanga nitong hapon ng April 4, 2022. Halos gabi na nang dumating ang panauhing pandangal na si Unity Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio. We wish her good health, of course, lagi yan. And we wish her happiness. And we wish her heart's desire for the next 2, 3, 4, 50 years more. Yan po ang ating birthday greetings para po sa ating former President Gloria Macapagal Arroyo. Bukod sa karaniwang pagbati ng ilang unit team senatorial slate, kakaiba ang special number na birit ni former Presidential Legal Advisor Sal Panelo sa wagas niyang rendition ng Sana'y Wala ng Wakas. Upang landas mo'y masmundan, kahit ilang ulit ako'y iyong saktan, hindi kita maaring iwanan. Habang kahit wala sa venue, na-iphone patch pa ang pagbati ni dating Pangulong Joseph Estrada na pabirong nagsabing mag-a-apply raw bilang campaign manager ni Arroyo. Maligayang araw po po sa inyo. Same to you, April 19. Forward to you, Madam President. Sana po, tumang po kayo rin. Ako po magpipagkita campaign manager niyo. Ayon sa anak ni dating Pangulong Erap na si Jingo Estrada, naghilom na ang mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng kanyang ama at ni Arroyo. Matatandaan si Arroyo ang naupong Pangulo matapos mapatalsik sa EDSA 2 si Estrada dahil sa pagkakasangkot sa iligal na sugal at iba pang kaso ng pandarambong. Talagang makulay ho yung kasaysayan ng relasyon ng Estrada at Arroyo. Kumusta naman po? Well, matagal na yun. Let bygones be bygones. Alam mo, lahat naman tayo ay nagkakamali. Lahat naman tayo nagpapatawad. So, tapos na yun. That is already history. Okay? We have to move on. Samantala, bagamat wala si Unity Team Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr., nagpadala naman daw ito ng pagbati kay Arroyo ayon kay Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte. It's our break day today. So, supposedly wala kaming schedule ngayon. But merong invitation galing sa Pampanga, so pinaunlakan namin.
Bukod sa mga national political figure, kumpleto rin ang suporta ng mga local leaders na bumati sa dating Pangulo gaya ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Nanay Pineda at ilang mga opisyal ng probinsya. Samantala, tinatayang nasa higit 8,000 raw na taga-suporta ang dumalo sa advance birthday party ni Arroyo. Ayon yan kay Lubao Mayor Esme Pineda. Bagamat taunan umanong binibigyan ng halaga ng mga kadistrito ng dating Pangulo ang selebrasyon ni GMA, espesyal ngayon ang 75th birthday ni GMA dahil sa inaasahang muling pagbabalik nito sa Kongreso ngayong 2022. Every year, sineselebrate ito, pero ito advance. Siyempre, sa pagbabalik ni Ma'am sa Kongreso, natural, mas matutuwa ang mga taga-Lubao at siyempre pati Second District. Kaya, Madam, happy birthday po at masaya po kami sa pagbabalik ninyo. Sinabandala naman ng mga taga-suporta ng dating Pangulong GMA ang gawing dalawa ang venue ng birthday celebration kasama ang Unity Team. Bukod sa Lubao, sinamahan din ng dating Pangulo ang mga ito sa Barangay Anao, Mexico, Pampanga, sa baluarte ni Congressman Dong Gonzales sa 3rd Distrito ng Pampanga. Paolo G. Santos, CLTV News. Isa lamang daw ang birthday wish ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo para sa kanyang ika-75 kaarawan. At dahil panahon ng eleksyon, kanyang hiningi ang suporta ng mga kabalen sa Lubao para tulungan siyang matupad ito. Ano nga ba ang birthday wish ni Arroyo? Narang report. Bagamat nagdiriwang na ng 75 taong kaarawan, makikita pa rin kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang sigla ng isang politiko, lalo na ngayong panahon ng halalan. Isang advance celebration ng kanyang ika-75 kaarawan ang idinao sa bayan ng Lubao nitong ika-4 ng Abril. Ito ay diniluhan ng kanyang mga kaibigan at malapit na kaalyado sa politika at maging ang mga taga-suporta. Oh yes, talagang ina-appreciate ko na nandito sila ngayon, mamayang gabi, bukas. So, papasalamat ako. Wala rin daw ibang birthday wish ang dating Pangulo, kundi ang maging paborable sa kanila ang resulta ng nalalapit na halalan. Kundi siyempre, this particular year is an election year, so my wish is that for our candidates to win. Dahil dito umaasa raw si Arroyo na magtutuloy-tuloy ang suporta ng kanyang mga kabalen, hindi lamang sa kanya, kundi maging sa kanyang mga sinusuportahang kandidato. Kabalen, takal pong salamat kayo. Laging suporta yung kanako. Siyempre, thank you. Samantala, sinabi naman ni outgoing Pampanga 2nd District Representative Mikey Arroyo na kayang-kaya pang gampanan ng kanyang ina ang pagiging kinatawan ng Kongreso, lalo't kung ang kanyang kalusugan ang pag-uusapan. Sure winner ng dating Pangulo dahil wala itong kalaban. She's very sprightly, she's very healthy, she's very sharp. I think there was even one footage that she joined the Zumba in the provincial capital during the kick-off of the Women's Month. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. DNR at Bulacan State University nagsanib puwersa sa pagpreserba ng Biak na Baton National Park. Bagong local farmer technicians sa Central Luzon, binigyan ng training ng DA. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, nagsanib puwersa po ang Department of Environment and Natural Resources at Bulacan State University upang higit na may paunawa sa publiko ang halaga sa kalikasan at kasaysayan ng Biak na Bato National Park. Bahagi ng programa ang isang exhibit at pananaliksik kaugnay ng mga yaman sa nasabing lugar. Narito ang detalye ng balitang yan. Nakikipagtulungan ngayon ng Department of Environment and Natural Resources o DENR sa Bulacan State University upang mapangalagaan ang cultural heritage ng Biak na Bato National Park. Ang Biak na Bato National Park ay matatagpuan sa San Miguel, Bulacan. Ayon kay DENR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., ang Memorandum of Agreement sa Bulso ay isang estratehiya upang mapanatili ang makasaysayan at pangkalikasang halaga ng nasabing parke. Ito ay sa pamamagitan ng pananaliksik at paggawa sa National Parks Pavilion na exhibit area. Ang exhibit area ay bahagi ng pagpapatupad ng proyektong Sustainable Heritage Imbibing Nationalism Through Education sa Bulacan. Layo nitong paangatin ang kamalayan at nasyonalismo sa pamamagitan ng pagsusulong sa sustainable heritage gamit ang educational tourism at pakikipag-ugnayan sa komunidad. Makikita rin sa exhibit ang mga kagamitan na nakuha mula sa archaeological excavations at pananaliksik sa Bulacan, partikular na sa Biak na Bato National Park. Bahagi ito ng 3 taong programa ng Bulso sa pananaliksik na pinamagatang Bulacan Landscape Reconstruction, Identifying Anthropogenic and Natural Indicators in Changing Environment. Sinabi naman ni Bulso President Cecilia Gascon na ang partnership sa DENR ay mangangalaga sa cultural heritage at likas na yaman ng buong Bulacan. Sa ilalim ng MOA, ang Protected Area Management Board ng Biak na Bato National Park ay magiging responsable sa proteksyon at pagpapanatili ng exhibit, pati na rin ang pagbibigay ng technical na suporta sa programa na pananaliksik ng Bulacan State University. Liana Canilaw, CLTV News. Sumailalim sa serye ng pagsasanay ang mga bagong recruit na local farm technicians sa rehiyon. Kabilang sa mga tinalakay ang paggamit ng makabagong teknolohiya upang higit na mapalago ang industriya ng pagsasaka. Narito ang report. Nagsagawa ng training of trainers ang Department of Agriculture Central Luzon, katuwang ang Rice Banner Program para sa mga bagong recruit na local farmer technicians o LFT sa Angeles City. Sinimulan ito nitong Lunes, April 4 at tatagal hanggang Webes, April 7, 2022. Ayon kay Regional LFT Coordinator Memito Luyon III, ang mga LFTs umano ang katuwang ng kagawaran sa pagpapalaganap ng kanilang mga programa. Sila rin ang makakasama ng mga agriculture extension worker sa pagharap sa mga magsasaka sa information dissemination kaugnay ng bagong teknolohiya. Nasa humigit kumulang 46 ang bilang ng mga dumalo sa nasabing aktibidad na may layuning mapalawig ang kanilang kaalaman na maaaring magamit sa pagsasaka.
Tinalakay sa unang araw ng pagsasanay ang industriya ng palay, climate information sa agrikultura at morphology at growth stages. Sa ikalawang araw naman ay napag-usapan ng sistema ng palay key checks, palayamanan, weather forecast at training ng kanilang communication at presentation skills. Samantala, sa ika-4 na araw ay bibigyang pansin ng usapin sa Climate Resilient Farm Business School, Rice-Based Integrated Farming System, Transformational Leadership, paghahanda ng epektibong visual aids at micro-teaching. Inaasahang pagkatapos ng mga serye ng pagsasanay ay susuriin ang lahat ng mga lumahok mula sa iba't ibang probinsya ng Central Luzon. Angelica Cara, CLTV News. Tatlong iba't ibang proyekto sa Central Luzon ang tuluyan ang nakumpleto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Silipin natin ang mga bagong infrastruktura sa ulat ni Carlin Salonga. Binuksan na sa mga motorista ang mahigit 1.5 kilometer na farm-to-market road sa Barangay Padolina, General Tino, Nueva Ecija. Ayon sa magsasakang si Bernard Bote, tanging mga hand tractor at kalabaw lamang ang nakakapasok sa lugar noon upang mag-angkat ng kanilang mga produkto patungo sa malalaking pamilihan sa probinsya. Ngunit sa tulong ng bagong gawang kalsada, maaari nang makapunta ang mga mamimili diretso sa mga nagtitinda. Mababawasan na rin daw ang mga aksidente dahil hindi na maputik at pantay na ang kanilang dadaanan. Ang 12.3 million pesos na farm-to-market road ay pinondohan sa ilalim ng Convergence Program ng Department of Public Works and Highways o DPWH kasama ang Department of Agriculture. Samantala, isang dagdag na health facility naman ang natapos ng DPWH sa Barangay Santo Niño 3rd, San Jose City, Nueva Ecija. Ang unang pasilidad ay nakumpleto noong Nobyembre ng nakaraang taon habang Disyembre naman nang simulan ang katulad nitong istruktura. Ang bawat kwarto sa dalawang pasilidad ay may individual na air conditioning unit, mechanical bed at mesa, maging mga toilet at bath amenities. Bukod sa mga ito, mayroon na rin nursing stations, electrical o stock rooms, at pump o generator rooms. Samantala, siniyasat ng DPWH ang higit 3,000 lineal meter road improvement project sa loob ng Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga. Ayon kay District Engineer Gregorio Audeo Jr., mas mapapadali na ang paglilipat ng mga military equipment at supply palabas at papasok ng airbase. Halos 40 million pesos ang itinalaga para sa konstruksyon ng nasabing road network na nakahati sa 8 magkakaibang seksyon. Arlene Salonga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Philippine Consul General El Mercado, ginawaran ng medalya militar del bronze. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Arestado ang isang 18 anyos na babae mula sa lungsod ng Angeles matapos magbenta ng shabu sa pulis na nagpanggap na buyer. Yan at iba pang balita sa pagraronda sa rehiyon ni John William Chua. Halos 50,000 pesos cash bet at higit 1,000,000 pisong halaga ng iligal na droga ang nasamsam sa isang linggong anti-crime operations ng Police Regional Office 3 mula March 28 hanggang April 4. Arestado rin ang 368 na katao kung saan 138 sa kanila ang may standing warrants of arrest. 25 ang kabilang sa most wanted, 118 ang nahuli dahil sa illegal na droga, 106 para sa illegal gambling at 6 pang iba na nahuli dahil sa paglabag sa mga espesyal na batas. Samantala, nasamsam ang 289 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 200 grams at tinatayang nagkakahalaga na 1.4 million pesos. Nakumpiska rin ng 70 na sachet ng marijuana na tumitimbang ng 2 kilo na aabot sa mahigit 240,000 pesos at bet money na higit 47,000 pesos. Naaresto sa patuloy na anti-criminality campaign sa Nueva Ecija ang 3 drug peddlers at 3 wanted persons nitong Lunes, April 4. Nakumpiska mula sa mga suspek ang shabu na nagkakahalaga ng higit 30,000 pesos at isang loose firearm. Inihahanda na laban sa mga naaresto na suspek ang criminal charges para sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nahuli naman sa isinagawang Manhunt Charlie operation ng 3 pang akusado sa paglabag sa Batas Pambansa 22 o Bouncing Check Law, Theft at Concubinage. Kasalukuyan nang nasa ilalim na ng kustodya ng pulis ang mga naaresto. Bukod dito, isang concerned citizen naman sa barangay Mag-asawang Sampaloc, General M. Natividad, ang voluntaryong nagsuko ng isang caliber .38 revolver na walang bala bilang pagsunod sa balik barrel program. Samantala, arestado ang isang 18 years old na babae na residente ng A. Santos, Barangay Balibago, Angeles City sa isinagawang drug buy-bust operation nitong April 3. Base sa ulat, ang suspect ay nagbenta ng isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu sa isang police poster buyer. Nasamsam din sa suspect ang isa pang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at 500 pesos bilang marked money. Ang kabuang timbang ng mga nakumpiskang shabu ay 2 gramo na nagkakahalaga ng halos 14,000 pesos. Ang suspect maging ang mga kumpiskadong ebidensya ay dinala sa Police Station 4 sa Angeles City para sa dokumentasyon at paghahanda ng isasampang kaso. John William Chua, CLTV News. Ginawaran po ng Medalya Militar del Bronce ang ating kabalen na sa Philippine Consul General Elmer Cato. Ang kanyang tinanggap na pagkilala ay inihanay daw niya sa kanyang lolo na isang war veteran. Narito po ang report. Ginawaran ng Bronze Cross Medal o Medalya Militar del Bronce si Philippine Consul General in New York, Elmer G. Cato. Si Cato ay isang proud Kapampangan na dating nagtrabaho bilang mamamahayag. Kasabay ito ng pagbibigay parangal sa mga Pilipino at Amerikanong sundalo na nagtanggol sa Pilipinas laban sa hukbo ng Hapon sa Bataan noong World War II. Sa Facebook post ni Cato, kanyang inalay ang natanggap na medalya at inalala ang naging sakripisyo ng kanyang grand uncle na si Major Pedro Deyang. Si Major Deyang ay kasama sa 76,000 na iba pang sundalo sa ilalim ng United States Armed Forces in the Far East. Ayon sa post, sinabihang sumuko ang mga tropang Pilipino at Amerikano hanggang sa pinilit silang isamang magmarsya mula Mariveles hanggang San Fernando. Bagamat nagkaroon ng pagkakataon ng kanyang lolo na tumakas matapos maligtas ng isang kabalen, pinili ni Major Deyang na bumalik sa pagmamarcha. Hindi umano niya kayang iwan ang mga naging kasamahan sa labanan. Bukod sa kanyang grand uncle, inalay din ni Lieutenant Colonel Cato ang parangal sa mga nakasama niya mula sa Philippine Foreign Service noong magsilbi siya sa Iraq at Libya. Arden Salonga, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark.
Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 320 kilometers dyan po sa may silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ito po ay nakapaloob sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone o ITCZ na nakaka-apekto po ngayon dyan sa Mindanao. At dito naman po sa may Southern Luzon ay ang shear line ang nakaka-apekto. Samantala po ang Metro Manila, Cagayan Valley, Aurora, Bulacan at Calabarzon, magiging maulang po ang papawiri na may mga pagulan. Ito po ay dulot ng northeasterly surface wind flow. Ang Bicol region po, magiging maulap din po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulan. Pagkulog, dulot po ito ng shear line o yung pong pagkasalubong ng hanging mainit at malamig o tinatawag po nating frontal system. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagkapanalo ng mga sinusuportahang kandidato, birthday wish daw ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Video ng envelope distribution na may mukha ni Mayor Angeles nag-viral. City government, itinangging sa Unity Rally ito sa kabila ng BBM chant. Booster shot, kailangan para maituring na fully vaccinated. DNR at Bulacan State University nagsanib puwersa sa pagpreserba ng Biak na Bato National Park. At PH Consul General Elmer Cato inawaran ng Medalya Militar del Bronce. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Pinag-aaralan na raw ng gobyerno kung kailangang isama ang booster